Good day mga ka-fur friends. Ito yung stud station nila Frankie at yung aso ng ating suki client from Nalsian, Manawag, Pangasinan. Ayan ngayon naman siya naman ipapa-stud niya. Nakaraan beagle at successful naman lagi ang ating session at laging nanganganak ang kanyang alagang aso. Ngayon naman susubukan niya ang ating Isabela and Tan na Dachshund. Ayun ayun na, simpleng Dachshund naman po ang kulay ng kanyang aso ni Sir. Ayun ang gandang ngiti ni Sir, napaka-pogi. Ayan ipapares siya sa napaka-poging Dachshund din dito sa Manawag. Tingnan natin. Ayan na, pasok na agad. Alam nyo na, kaya pasok agad. Kinat na natin guys kasi napakahigpit ni Meta at lalong lalo na YouTube. Kaya balik tayo sa pagbablog mga kaibigan. Nandiyan na si Bonbon, ang pinakapogi kong assistant. Charan! Ito ang kalabasan ng kanilang love session. May Isabela, may Lilac, Napolo. Ganda ng mga anak, Dapple Blue. Diba? So paano pang hinihintay nyo? Pa-stud na kayo sa aking poging Isabela and Tan Dachshund. Thank you.